sa balita, ang sabi nila ay ang RFID ay hanggang November 2 na lamang. Ngunit sa dami ng sasakyan na nagpapakabit ng RFID stickers ay in-extend ang pagkakabit nito. The Toll Regulatory Board, TRB, said all Luzon expressways are ready to implement the cashless toll collection on all toll roads on November 2. But toll operators will continue to install the RFID sticker on vehicles even after the scheduled enforcement date. To avoid overcrowding at toll plazas and accommodate infrequent toll road users, the operator have extended the RF installations. Cashless toll collection is being implemented pursuant to Department of Transportation's Department Order 2020-012, which was issued by the government to contain the spread of the corona disease, COVID-19, and facilitate passage on expressways. Ang Autosweep ay magagamit sa at ang Easytrip ay magagamit sa ang Autosweep sticker ay maaaring magpakabit sa mga sumusunod na toll plaza. At ang Easytrip naman ay sa mga sumusunod na toll plaza. Guys, check nyo, may oras ito. Pag kayo naabutan ng cut-off, uuwi kayo ng luhaan. So guys, pumunta na sa pinakamalapit na plaza at habang free pa ang RFID stickers, pumunta na kayo dahil pagkatapos ng deadline, magkakaroon na ng penalty sa lahat ng mga walang RFID sticker. So anong hinihintay nyo guys? Pumunta na sa pinakamalapit na toll plaza. Ituturo ko sa inyo ang tips kung paano na huwag ma-stress sa pagpapakabit ng RFID. Unang-una guys, pumunta ng maaga sa toll plaza dahil alauna pa lang ng madaling araw ay meron nang nakabantay at nag-aabang para magpakabit ng RFID. Kaya kung gusto ninyong mauna at hindi umuwing luhaan, maaga kayong magising at pumunta na sa pinakamalapit na toll plaza. Dahil alam nyo guys, limited lang ang pagbibigay ng RFID sticker. Sa dami ng sasakyan at nakapila sa toll plaza, kayo ay maiinis kapag kayo ay na-cut off. At pag kayo ay nakarating na doon, siguraduhin niyong kayo ay magtatanong. Dahil pag hindi kayo nagtanong, maghihintay kayo sa wala. Lalo na pag kayo ay na-cut off. Ang
ibabalik. So, yan po ang aking tips para hindi po kayo pabalik-balik at umuwi ng luhaan. Hay naman. Kaya panoorin ninyo hanggang dulo ang video na ito para kayo ay may matutunan bago pumunta sa mga toll plaza at magpakabit ng RFID stickers. Ito guys, ang form na pifilapan para bigyan ng RFID stickers. So guys, ito na, malapit na tayo sa toll plaza. At makikita nyo na guys kung gaano kahaba ang pila. So guys, ang RFID sticker ay free installation. So kailangan mo lang lagyan ng load ang card para ito ay magamit sa expressway. Kailangan mo lang loadan ito. So guys, pwede nyo nang loadan ito sa gcash, paymaya, at 7-Eleven. At pwede rin gamitin online banking, bank transfer. Ang initial load lamang nito ay 500 pesos. Oh, diba guys? Napakahaba ng pila. Napakadami ng pumipila. So, kailangan mo na mahabang pasensya. Sabi nga nila, patient is a virtue. At sabi pa, pag may tiyaga, may hilaga. Oh my God! Wow! So, ito na nga guys, ikakabit na ang Autosweep stickers. So, windshield lamang ikakabit guys, ang auto sticker. So, ganyan po ang pagkabit niyan. Check ninyo. So, windshield lang po yan. It's my life. Lazy. It's my life. Sana may natutunan kayo sa video namin! Kaya kung nagustuhan niyo po ang video namin, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more new videos.